Asahang mapapabilang ang 7 paaralan sa Mabalacat City sa Nationwide Classroom Building Program matapos lumagda si Mayor Jel Aquino sa Memorandum of Agreement o MOA na ginanap sa Ceremonial Hall ng Malacañang Palace kasama sina President Ferdinand Marcos Jr. at Department of Education Secretary Sani Angara at iba pang mga city mayors sa buong bansa. Yes, we've already submitted the list of the schools, pero syempre kulang pa yon, no? We are hoping and praying na yung mga binigyan namin list ay madagdagan pa para to focus more on the schools, no, requirement, para iba kasi pag yung silid-aral mo is conducive for learning. For Mabalacat City, as of now, preliminary, we have identified 7 schools po. Then I'm still asking, no, kung po pwede pa dagdagan. Sabi ko, well, okay, always best efforts naman po. Ang programa ay inisyatiba ng Department of Education o DepEd upang matugunan ang kakulangan sa mga silid-aralan sa buong bansa sa pakikipagtulungan ng mga local government units. Nitong nakaraang taon, isa si Mayor Jel sa mga unang alkalde na nagpahayag ng suporta sa Classroom Acceleration Program na naglalayong pabilisin ang pagpapatayo at pagpapakumpuni ng mga silid-aralan. For the LGU, makipag-tie up na po sa ating national government para sa construction at maayos na po at maayos na yung mga silid-aralan na magagamit po ng ating mga estudyante. So we are really happy. Kahit balikan lang po kanina, dapat nandun tayo at ipakita natin kung gaano ka-priority ang education sa ating administration, and that's one thing that we are doing. Matatandaang personal ding bumisita sa lungsod si Senator Bam Aquino kasama si Mayor Aquino upang inspeksyonin ang kalagayan ng mga paaralang nangangailangan ng pagsasaayos. Siyempre, one of the pioneers, si Senator Bam, visited Mabalacat first, no? At isinamahan natin siyang umikot sa mga schools. Pinakita natin how dilapidated, how yung mga kailangan talaga, yung exigency na kailangan paggawa yung mga classrooms, nakita nila. Senator Bam really pushed for it, no? Ngayon, umabot sa top level, then they realized na it's time to do this now. So, that's the reason why meron tayong MOA, and happy to say, naging successful po sa mga League of the Cities of the Philippines. Sa ilalim ng kasunduan, bibigyan ng kapangyarihan ng mga LGU na magsagawa ng construction, rehabilitation at repair ng mga gusali ng paaralan kabilang ang procurement at implementasyon ng mga proyekto ayon sa pambansang pamantayan. Alam naman natin ang pangangailangan, no? And we are giving our assurance 100%. Kung ano po ang binabang pondo, yan ang magagawang classrooms sa amin pong respective areas, lalo na po sa amin dito sa syudad ng Mabalacat. Samantala, tutukuyin ng DepEd ang mga prioridad na paaralan, maglalabas ng standard classroom designs at technical specifications at magsasagawa ng validation at monitoring upang matiyak ang maayos na pagpapatupad. Layunin ng programa na mabigyan ng mga mag-aaral ng ligtas, matibay at dekalidad na pasilidad para sa mas maayos at komportabling pag-aaral. Kabilang din sa mga lumagda sa MOA ang iba pang alkalde sa bansa gaya ni Mayor Leni Robredo ng Naga City, Mayor Vico Soto ng Pasig City at Mayor John Lazatin ng Angeles City. Dumalo rin sa seremonya si Senator Bam Aquino bilang pangunahing nagsusulong ng Classroom Acceleration Program. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.